So sa mga ka-idol na to di ano, thank you kayo sa inyong pagsubaybay. Karon magpabalo ko nyo nga di pa jud na ako makaya i-upload o i-post ang akong gisulat nga kanta. Kay murag di pa jud na ako mapugos kay medyo stress ta gamay. So mang shout out lang unta ako, pero before ko mag shout out magkanta sa akong mga ka-idol. I-cover sa nako ang OPM song. Kay taon-taon human ani daghan kay tag i-shout out. Medyo ubay-ubay gyud. Daghan gini siya. Medyo lain kay panahon rin mga ka-idol na ulan-ulan. So mag-cover ta og kanta, i-try nato ni kanta kung kaya pa ba nato ang tahon ning kabisado mo natong mga pitik-pitik ani. So human ani nga kanta mang shout out ta sa mga gustong magpa shout out, mag-comment lang mo sa matag video nako. Labi na sa mga bago na kong i-upload, mag-comment mo dito para ma-shout out mo. Unya ang shout out ko sa mga nag-comment. Mag-cover ta kanta yan na. Roel Cortez, iniibig kita. Okay, try na to. Sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka na sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong
sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Thank you kayo mga ka-idol, no? Medyo malimot-limot tas pitik sa ginagmay ning kantaha. Ay kining kantaha, gagmay pa mi ani nakinumdum ko na nagpakaon ko sa kalabaw, nagpainom ko sa kalabaw. Kalabaw sa una ginasakyan ako. Ako nang padaganon, so kay mudagan among kabaw. Karong orasa dapat usog na ang kabaw. Nakainom na. So ayan man ta sa bukid. So di lang ko maglangay mga ka-idol, no? Mga shout out ha. Excuse me mga ka-idol. So unang-una, sa mga nag-comment bisag wala nag-ingon nga shout out idol, i-shout out gyapon ako. Basin daig medyo maulaw sila gamay ba moingon nga shout out. Wala may problema, libre man na mga ka-idol. Okay, shout out ha. Shout out kay Minda Ayuno. Shout out. Shout out sa Chanting Hertz. Shout out kay Jonaline Bautista. Shout out kay Ranil Sapanta from Cebu City. So ang nag-comment ani, shout out po sa iya kay John Paul Bitonio. Tama ba? Shout out kay Merlo Tumalom Espina. Merlo Tumalom Espina, shout out. Shout out. Uy. Ito ang taga-amu ani. Robia Vines. Robia Vines from Malungon. Hello sa mga taga Malungon. Uy, may Malungon man. May Malungon sa Sarangani. Apoy Malungon. Wala ko nagkamali. Murag sa Iloilo. O unsa bang lugar. So, shout out po. Kini si Randy Uman. Grabe ka kulit ni. Shout out sa imo ha. Si Randy Uman. Di gini magpabitin. Si Marlon Campos. Shout out sa imo ha. Ug shout out kay Iris Tayal. Shout out kay Francis Dave Padilla. Ug shout out kay Christopher Budjungan. Yawag apelyido. Okay, shout out sa imo Perno. Christopher siyempre Per Grace amao ni si Angga. Christopher Budjungan. Shout out sa imo ha. Ug kay Emily Limpiado, shout out sa imo ha. Shout out pod kay King Rick TV. Okay, shout out sa King Rick TV. O shout out kay Paiz Erlinda. Okay, mao na mga ka-idol, no? Sa mga maulaw diha magtanaw sa kong video niya, gusto mong pa-shout out. Pwede man mag-comment lang mo mga ka-idol para ma-shout out mo. Okay, daghang salamat mga ka-idol, no? Basin ugma ma-post nako ang bag-o nako nga kanta or sunod ugma. Medyo di gina to mapugos pa mga ka-idol kay wa pa jud nako nahuman nag-edit pa jud ko. Kay ako amo gud tanan mga ka-idol, kan sa pagsulat sa kanta, hangtod sa pag-edit sa video, hangtod sa pag-post. Ako lang gyud ang mag-edit mga ka-idol. Mao na nga medyo ako yung tao usahay wala ta sa kondisyon. Wala problema mga ka-idol, at least magsinabtanay o mapadungog na ko ninyo kung unsay mga nabuhat ako nga kanta. Mao lang na. Og daghang kayong salamat. God bless sa inyong tanan.